Good morning mga guys. Ayan. Habang ako'y nagtutuyan, pinaluto ako ng aking asawa. Nakalimutan ko pala, na-schedule ko ngayon ang pagluluto ng pananghalian. Nakita ko sila na nagbibihis. Agad akong bumalikwas at tumungo sa kusina. Pinasarap ko pa yung pagluto para magustuhan nila ang aking menu for today. Pero ang hindi ko alam, sila pala'y mag-Jollibee. Nadali ako. Wala na lang akong nagawa, kundi ngumiti na lang at nagsabi sa kanila na good luck, sana'y mabusog kayo. Ayan.